Wait. Ay, malaki to, malaki. Diyos ko, ano kaya ito mga ito? Malaki to. Alaka, ano to? Ay, mamaw. Alaka. Lord, ibigay niyo na po isip sa akin. Grabe, laki. Uy, Diyos ko. Mga ito, ang laki. Ay. Oh, yan na naman. Yan na naman, oh. Malaki na Pupunta talaga. Good choice. Huwag ka makakawala mo po eh. Gandang size oh. Dalawa naman. Yun oh. Pupunta tabi ko. Oh, yan na naman oh. Oh? Yan, malaki to. Oh, yun, laki oh. Malaki. Ay sus, mas malaki to. Ano kaya ito? Eh, plapla, laki. Ano kayo kuya? Meron. Ay, laki. Grabe, laki talaga. Ay, laki kuya. Tandali. Dinayo Dinayo na ng mga kasama natin yung anglers dito sa may isang leksyon oh. Ay, si Nunoy. Yan, Kuya Jojo. Grabe. Wow. Ala ka, grabe, ang dami ng ang dami naman. Sabi puno umakatoy oh. Diyos ko, dalawa lang na ano. Good morning mga choy. So yun, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy, no? Trace back po tayo mga toy sa Isla Lakeshore po ulit sa may dulo ng construction site. So yun, bali solo facing adventures tayo ngayon mga toy. At sana mayroon dumating na mga kaibigan natin to, no? So sa ngayon, solo lang muna tayo mga toy. So start na tayo agad mga toy, no? Sana mga toy, dali tayo ulit ng magandang dawi katulad nung punta natin dito, no? Grabe nung nakaraan mga toy. Sus. So medyo lumalim ngayon mga toy. Ayan na. Kakalagay ko pa lang mga toy. Ayan na. Alaka, dalawa ka agad mga toy. Ay, magandang pangitain to mga toy. Grabe. Ay, thank you Lord. Dalawa ka agad, kakalagay ko lang. So yan mga toy, ayos na yan mga toy. Uy. Dalawa ka agad. Yun na matay. Ito zero. Agoy, yun matay. Nakadalawa na tayo agad. Ay grabe matay. Maganda pa rin pala dito. Agoy. So yun mga tay, bali samahan niyo po ako mga tay para lagi tayong siswerte. Yun no. Ay taga. Kakalagay pa lang, huli na kaagad. So yun, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy, no? Good morning po sa inyong lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan mga toy, no? After ng ating sakuna na naman sa nangyari na namang na Karina Habagat, Diyos ko po. Grabe, lahat tayo nakaranas mga toy sa Metro Manila ng habagat talaga. Lahat tayo binaha mga toy. So yun mga toy, so, ganun pa rin. Kahit na tayo nakakaranas ng mga ganong mga kalamidad, ay laban lang tayo sa ating at gawa ng ating Panginoon yan, mga pagsubok sa atin. Yun. Tayo di natin matiis talagang hindi makapamingwit kasi nakakatuwa talaga mga toy. Nakakakuha na ng pang-ulam, nag-i-enjoy pa talaga, grabe. Grabe yung nakaraan mga toy. Nooy. Sa mga toy, sa nga pala, kahapon pumunta kami sa Wonder Ilog, yun nga lang, di ako nakapag-video. Grabe huli namin kahapon. Nila Kachoy Wayne, tapos nila Kachoy Philip Robles, nila Riding Thunders. Grabe. Ayan mga toy, kukunti na ng bulatin, ang binagat pa Hey. Sige. Uy sus. Naku, palta natin para sure ball mga toy. Lumalim mga toy itong tubig, pero dumami yung tilapia talaga. O yan na naman okay. Ay mababaw. Kinagat na mga toy. Nilalim na mga toy. Wala na, wala na yung footer natin. Uy, teka lang. Wait. Ay malaki to, malaki. Diyos ko, ano kaya ito mga toy? Malaki to. Alaka, ano to? Ay mamaw. Alaka. Lord, ibigay niyo na po isip sa akin. Grabe laki. Uy, Diyos ko. Mga toy, ang laki. Ay, Agoy. Aray ko. Mga toy, ang laki. O yan, meron na naman mga toy.
Alaka, lalaki. Dala-dalawa. Alaka, paano kayo ito? Yeah. Oh. Yun, dun muna natin sa live. Teka lang mga tayo, secure natin ito. Ang laki. Ay, teka lang, boy. Ay, thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Ang laki, grabe. Mabaw ka agad, oh. Diyos ko. Alaka. Ay, nakakatuwa tayo. Spot natin. Grabe mga tayo. Oh, good. Agoy. Ayan mga tayo. Oh, grabe, good size. Oh, yun, meron pa kasamang ano, yung pamangkin. Hindi, babalik natin yun. Ay, thank you Lord talaga. Ay, grabe itong spot natin. Yan, magpalaki ka muna dun, ha. Wala, grabe mo ito. May muta pa ata tayo. Grabe mo. Nakakatuwa naman itong spot natin. Isa pa. Grabe. Ay, boss. Ay, bossing. Maganda rito, bossing. Kuya, oh. Nakamamaw na kaagad ako. Oo. Ang ganda ng kibit, kuya, oh. Ayun. Grabe. Sige. Si Kuya Jojo pala dito. Wala kang sticker? Allah, di tayo nakadala kuya. Yun, Kuya Jojo. Ay, May kilaw shout out. sa mga angler. Ayun. Akala ko sa Marikina ngayon na lang. Ayo kuya, tara. Si Kuya Jojo pala to. Nasa likod pala natin, nag-dandan. Grabe, kakalagay ko lang nun mga toy. Grabe talaga. Pinagpapawisan na tayo, bakit kaaga-aga pa? Si Kuya Jojo pala. Ayan, mga solid subscribers natin yung mga tino. Halos sa yan, sa Green Hills, sa Mandaluyong. So, ang sit up natin mga tino, kailangan medyo mahaba-haba. Yan. Kinukuha niya yung gamit niya. Kinukuha. Ay, thank you Lord. Maaga tayo makakauwi nito sa ganitong labanan. Yan na naman mga toy. Oh. Dapat dito pala isa lang gamitin natin. Mga toy, isa na lang gagamitin ko rito. Ano? Ayun na, ang bilis oh. Oh, yan na naman mga toy. Oh. Ay, isa na lang gagamitin ko mga toy. Para madali tayo makaharvest, no? Yan mga toy, mga good size po yan, no? Grabe itong malaki na tapi na. Tala, tama na muna itong isa mga toy, no? Ay, so napainan ko na. Ilagay ko muna itong mga toy. Napainan ko yung isa. Ay, ganda. Napakaganda talaga. Ayan na naman mga toy, oh. Hinahatak na naman yung isang nilagay ko. So, siguro dito, mas maganda siguro mga toy, matigas na bulati yung ipain, no? Grabe. Ang ganda ng kibit. Wala na, kinagat na yung isa. Nawala bigla mga toy. Grabe. Pupusin natin ito mga toy. Ay, asan na si kuya? Ay, andun kasi mga toy, yung motor nga pala di makasagad dito sa may dulo. Kasi medyo basa. So, andun nakalagay yung mga motor doon, mga service namin doon. Kadulo. Ayan na naman mga toy. Uy, ilo isa. Uy, sus. Hindi na tayo magkakanda uga-uga nito. Sana na lang muna isa. Harvest tayo dito. Harvest, malala. Yan na naman. Huli. Uy. Uy, 3 fingers. Huwag natin to. Balik natin to. 3 fingers. Kailangan 3.1 pataas tayo. Wala pang 10 seconds makati mayroon kaagad. Yun ang mga bilangan natin. Nakapaka kibit. Mga tayo. 1 2 3. Yan na. 4. Ay, sus. Oh, grabe. Ulit na ito natin. 5 Ginagawa mo? 6 7 8 9 10. Yan o, 10 mga tayo. Umabot sa 10 seconds. Grabe. Ay, naku. So, balik natin to kasi maliit. Grabe. Yan na si kuya mga tayo.
Taw-taw tayo kuya. Ang bilis oh. Oop. Oh. Grabe oh yan. Good na to mga toy. Goods na to. 3.1 mga toy. Ganda pala na dito kuya. Taw-taw rin gamit mo kuya? Hindi, ano to eh. Ah, yung ano, may motor. Oo, pero pwede naman. Oo, pwede na yun. Basta mahaba. Nakita ko na yung post mo, dito ka rin napapwesto Sa dulo. Sinilip ko dito. Ang ganda nga eh. Ayan mga tayo. Yun o. Oo. Tama yung pandahay. Oo, mapangdaig. Mga tayo, sobrang hirap ng buhay ngayon mga tayo. Napakalaga yung makalibre man lang sa ano. Sa pang araw-araw ba. Ulam. Grabe, laki talaga itong isa ko. Yun o. Sana di makalusot. Baka may makatakas. Yung mga kasama ko eh, pumunta dito eh. Ayan, paganda wag marami kuya kasi para yung dawi. Yan, maganda to ate kasi marami palang kasama si kuya. Ganda na yung posto. Marami kami doon eh, kahapon, Wonder Ilog. Buti na, chimpuan kita. Nila, tinibog na nga kanina yan. Yan na mga tayo. Si Kabiwas, tinama ko rin yun eh. Pinuntahan. Oo, yan na naman oh. Ganda ng size kuya oh. Oo. Yeah. Yun mga tayo. Mga nasa pa ka dito. Opo, ayan, ang gaganda ng size mga tayo. Ay kay. Oh, grabe to oh. Laki. Ang taba. Pati po yun. Akin na muna, bulati mo ulit. Thank you eh. Grabe. Uy, kung nga pala kasi mga tayo yan eh. Pampadawi rin ito mga tayo. Yan, technique yan mga tayo. Yung ano, lumot siya, lumot dun sa may bundok ng Kalayaan. Kumuha konti. Paborito ng mga palapa yan mga tayo. Special na lumot yan eh, kulay green. Galing bundok, ibok-ibok. Lagyan ko nga ulit ng isa, mas maganda na tataranta ko. Dalawin natin mga para medyo may challenge. Nakakatuwa pag dalawa eh. Nakakataranta. Yan naman tayo, kinakagat na naman. Teka lang boy, teka lang. Nakakatara na dala pag dalawang pamiwas. Ayan na, ayan na, ayan na. Uli! Hindi na abutan. Ang dami pala nila mga taga Mandalo yung hanggang. Ayan o. Ayan o. Uli, di kulong. Hindi kayang tibagin tong magtigas na bulati mga tayo. Mga boss, Oy, Kachoy! matindi na rito ngayon. Galing kami Oo. sa Bilata, Bukana, Oo. wala. Eh, sabi ni Jojo, andito si Kachoy, punta kayo. Oh. Puta, kaya nga sabi ko dati kay Ronnie, sabi ko, kaya gusto ko mahalin si Kachoy para pagkadadayo. Oh, yan sila. Ano pa to? Sa mga ludi natin ng Mandalo yung anglers. Mga tayo may gloves sa po sa inyong lahat. Pinasila namin si Kachoy. Yan, thank you kuya. Ang ganda na dito kuya. Nakakuha na ako ng plapla. Sabi ko, Oh, yan na naman. Oh, oh, kuya, malaki to. oy, laki oh. Malaki. Ay sus, mas malaki to. Ano kaya ito? Oy, plapla, Ano panalo kayo kuya? Ay, meron. Ano, ay, ang laki. Grabe, ang laki talaga. Ay, ang laki kuya. Sandali, ang laki. Grabe. Ang grabe, ang laki. Ang ganda pa welcome sa kanila mga tayo. Ang laki. yan!
Ang laki. Dali yan! Yan! Woo! Woo! Laki! Grabe! Dali yan! Grabe, ang laki! Oh, grabe kuya! And si Kuya Dani, oh. Yun. Thank you, love. Shoutout sa iyo. Good morning. Ay, thank you, Lord. Ay, ganyan yung mga lodi natin yan, mga boss natin. Yan, madalo yung anglers. Gano'ng lalim niya? Isang di pa? Wala na. May gitsang metro kuya. Ganda talaga laki. Nakadalawa na ang plapla. Agoy. Oh, mga choy, grabe, ang laki. Oh. Ayun. Ang taba pati. Yan mga choy. Huli ni Kachoy. Uy, grabe. Dalawa ng malaki. Sa Baka yan lang ang pinaglalabanan natin, nahuli pa. Sa Facebook man, nakikita mo si Kachoy, nag-aangat. Doon po kayo kay kay Talim. Pakita lim. Ay, doon talagang welcome kayo doon. Napakabait ng bata. Ayungin talaga namin eh. Mahal kasi ayungin eh. Sarap pati. Oo. Yung mahaba. Yung mahaba mga tayo. Ganyan lang kuya, oh. Oo nga. Isang di pata to. Grabe kalito ng pain na yun, kinagat pa. Iniwan ko nga lang dito eh. Yan, okay. Ayan na, kinagat na. Paparamdam na. Holy ka! Yari Yan, malaki. ka. Kala ka, malaki rin. Hindi, maliit. Ang ganda ng pangiwas mo. Kala ko malaki, baluktot na baluktot ay. Mag-i-enjoy kayo dito mga tayo, grabe. Dito na kayo sa isang Lakeshore, sa may dulo ng ginagawang daan. Doon sa Sukmon, Kachoy, pupunta ka rin. Ay, hindi pa po eh. Maganda na rin daw yung ano doon. Kibitan ngayon. Ang hirap lang kasi ito, maputik. O yun lang ako. Maputik doon, di katulad dito, medyo matigas yung dadaanan natin. Huwag lang tayo abutan ng ulan dito. May payong tayo. Hindi ka mag-alala, malaki payong ko. Hapon ang ulan. Pinagridihan pa lang nila kuya dito. Pero may linggo, wala yan. Oo, maganda ngayon yung ano. Makulimlim pati, kaya maganda tong mga magpag-fishing banding talaga naman. Ayan na naman mga tayo. Grabe kang bibit dito. Dito ko na dali. Yun na naman. Oh, yan na naman, oh. Oo, ang Yan. putang ina. Saan na, kukuha natin to. Mga 3.2, ganda 3.1. Sarap yan. Libre naman yan eh. Oh, libre naman eh. Oh, bagay, si. Oh, yan na Putol naman. mo, Ay, Jerry. nakamulo. Grabe, malaki mabigat eh. Kahit dito sa mababaw, pwede na ilagay ang kwan. Oo, pwede. Kaya? Oo. Mahal na naman ako ng kapitbahay natin. Wow. Linggo, Lunes, ya, pwede ko kasi ginagamit ng anak ko yung motor eh, pamasok. Grabe, maliit. Gusto ko yung linggo't Lunes talagang sa bahay lang yung motor. Oo. Panggabi kasi anak ko, kaya Lunes, pwede kong gamitin. Oh, grabe, ang laki ng duri oh. Umangat oh. Oo, maganda na paganda kuya. Magkapatid to, magkakapatid. Ayun, Oh, ay, puta, dala-dalawa dalawa oh. Woo! Dala-dalawa. Dalawa! Ayos. Lalaway ako ah. May anak. Ay, si Ronnie Cortez? Oo. Kilala niyo po yun? Ay, nandito, nakasama namin. Napaka ano rin yun. Mm. Maganda. Best time natin yung Maingir nakasama yun, na to. magandang banding Oo. din yun eh. Sabi ko di sa puntahan natin yung yung vlog ni Kachoy doon sa dulo sa may lecture. Pinuntahan namin, pagpunta namin dito. Ayun. Ito pa yung water lily naman. Yung inabutan niya yung ano Yun, dito kuya, inabot yung nga namin si Ronnie tsaka si sila bata. yung Si kalimutan ko pangalan ng isa. Michael Burak. Hindi yun. Yun na kaya. Kuya Saldo? Oh, Saldo. Oh. Kuya Saldo Aids. Yan ang ano yun. Yun, inabot namin dito. Identic naman water lily, napakakapal. Oo, ang kapal ng water lily na yun, yung time na yun. Kasi sabi ko nga po, doon pala nakakita ko yung huli na Kachoy doon, ang dami. Noong nakaraan, dami kong huli dito, lalaki. Lalo naglumutan. Grabe. Ano, lumutan? Oo. Taw-taw lang din ginamit ko. Ang lalaki talaga. Sus. Dalawa lang. Reject yung isa, yung ano isa. Bakit? Balik na lang yung maliit para may babalikan tayo. Sunod-sunod na. Dalawa. Nagkamulong. Nagmamadali ah.
Hindi mo na. Puro kagad yung kaya. Jojo, walang kibo ah, Jo. Jo, balik ka! Ano, balik tayo sa dulo? Si Kuya John. Balik tayo sa bukana? Oh, yan na naman. Ayan na naman, oh. Ay, malaki na Puta naman. talaga, oh. Ay, Good size! Good size! Huwag ka makakawala mo po eh. Gandang size mo rin. Puta, talagang inaantay ni Kachoy ah. Sinasabik tayo sa malalaki ah. Uy, pawala. Huwag ka makakawala. Kaya ginaganda nito ba ito? Pag nalaglag, makukuha pa rin. Ah, uya na to. Huwag muna. Grabe lang to. Oh, ayan na naman. Oh. Alit. Inakay. Mag-i-enjoy talaga. Ayan ang maganda. Yung ganyan kahit maliit. Basta't may Oh, kagat. dire-diretso. Laki oh. Uy! Uy, dali! Na-break na, na-break! Wala, hindi pa nabe-break. Ano? Ano, may nanalo na, uwi na! Oh, yun oh. Oh. Unlimited, Kachoy. Ang ganda pati size oh. Oh, talagis na yan, nagiinuman yun na itsang ko. Nulutan! Malakas mamulot. Oo, yun na. Yung night sun daw ni Kuya Dali mga to. Nagiinuman. Mamulakas mamulutan ba? Nulutan ng puto ng gis. Charlie, pagbalik, bago natin makisama. Bakit? Malakas mamulutan ng ano, bulati. Hindi naman marunong manghuli. Hindi marunong manghuli. Eh. Nakakatuwa itong spot talaga. Sa Wonder Ilog din ngayon, napakarami na din kuya. Oh, may sa Pasig River ngayon, sa ulo, meron maliliit lang nga. Ah, meron na rin doon. May bangus din. Opo. May na kahapon naglatag silang dam. Ayun, oh, Jo, ano? Laki naman Yari na daw. naman. Puta Alak naman ka. talaga, oh. Yung maganda doon, no? Kay Kuya Dan. Ano ba yan? Ay, kayo Ay, Jo, puta, palitan yung pwesto, diyan kayo eh. Kuya YouTube pala. Ay, oh. Puta, Salok? lalaki, oh. Kuya Salok? Ayun, ayun, dito sa Ay, kaya, kaya. Ah, Di na daw. Uy. oh, yun, oh. Ano ba yan, Joe? Hindi mo binibenta yung rice mo? Sige, kuya na to. Baka may rice dyan. Yo, binubomba ng gusto ito. Yo, wala. Sawa ka Wala. dyan. Oh, ginaganon-ganon lang. Oh. Ganyan nga. Ole. Wala. Uy, nakawala. Hinihila-hila lang yung pahay. No? Maliit. Maliit yung pagkaganon. Ay, nakawala pa. Dahil pag malaki talaga, takbo eh, no? Oo, pag malaki. Sakmal, takbo. Talagang sirit talaga eh. Doon sa harap natin, lalaki, eh, no? Andyan yan. Hindi rin na nakakapunta ng ano, ng Baseco, baka meron na. Ha? Ay, napakahirap yun kuya. Hirap yun sa Pasig. Diyos ko. Si ano nga doon, muntik na mahimatay. Bakit? Ah, di kinaya yung sobrang init. Oh, yun lang. Oh, Pag yun mainit, lang. yun lang talaga. Napakalayo ng ano kasi. Yari Yung talaga lalakarin? sa mainit. Wala talaga taguan eh, no? Ako nga, akay-akay ko pa Ay, ang bisikleta ko. nakawala. Anong kasi pinakakawalan mo? Sayang. Ay, Good size pa naman. wala pa naman. Ako nga, akay ko pa ang bisikleta ko hanggang parola. May motor ako, hindi ko ginagamit kasi Ang layo. takot ako, baka mamaya pagbalik ko, wala na yung motor. Wala Kaya, na side mirror. oo, kaya yung bisikleta dinadala ko. Katabi ko nga, nawala yung cellphone holder niya eh. Ay, doon. Oo, tabi ng police station na yun ha. Oh, Basta pagkakapirahan. Dala natin mga halang ang buto ka doon. dala ko yung mga galing. At nakakapis yan doon sa Parula. Palipad. Papalipa rin natin. Ay, lubog na siya. Uy, Lubog na oh. Tataba pati oh. Pwede na to, 3.1. Buti na lang may 0.1 pa. Yo, bumiwas din. Din, bumiwas din. Ah, dala, sabay-sabay na. Wala. Ay, nakawala. Ayan na naman. Uy, Nadali ko. ala, iba to. Iba kulay. Naiba kulay mga to, yo. Tama eh, pampito yan. Naiba kulay. Buti na lang, tripping na. Pwede siguro, sige. It's a go muna. You're free again.
natin yun, maganda yung size eh. Ay, maganda yung kulay, baka ano eh. Hindi ko nadala yung basahan, hindi ko nadala basahan. Ay, tubig, kapit. Hindi, para pangkapit sa tilapia. Mas maganda yung may pangkapit sa tilapia, hindi tayo matitirik. Ay, malalaki. Kahapon ang vlog nila sa Bustos eh, panay ano? Ito. Oh, may Oo, maganda rin Mm. yun. Kasi mga Bustos. nakawala sa ano, spot. Yung pinaplug niya yun, nahito talaga ron. Yung hipon ulang Katsoy, nakasubo ka na. Hindi pa. Yun, isang Ayun, sa Kandaba naman yun. ang tama, bulusan. Ayurin mo. Dapat bulusan Pag yun. Hindi, malayo. wala. Ang dapat bulusan naman yun. May kanduli pala dito. Wala. Ayun, oh. Yun, no? Laki. Good. Mamingwit ka kuya, ito meron pa ako isa oh. Hindi natin sasama natin, malakas sa panin ko tayo. Isang pamiwas pa. Hati-hati ko na nga lang yung sis. Kagat naman sila eh. Hati ko na rin. Wala malaki oh. Wala. Dalawa. Wala. Dali ng dalawang malaki. Ano ba yung Katsoy? Ang dami ko nang huli, nakawala na. As bakit? Butas. Nako po! Nako po! Nagkakawala. Wala ka, butas pala natin. tayo. Buti na lang, di nakawala yung malaki. Pabalik-balik. Ang dami ko nang huli eh. Kaya Kaya pala pala nangungot eh. Butas pala mga toy. Kaya pala paulit-ulit ang kagat sa'yo eh. Kaya pala nawa. Kaya pala ayaw na kumagat. Naku po, ang laki ng butas oh. Ay, naku, sayang Buti naman. hindi na ko wala Pulang pula. Oo. Dalawa. Dalawa naman. klase tumira dito. Lapit talaga ni Kuya. Sampa natin. Sayang no. Nawala talaga eh. Tatlo na lang natira sa mga ano ko, good size. Buti na lang, napansin mo kagad. Napansin, makita yun. Yung hindi, Dugo na kamay ko dito. Ang dungis na po yan. Nakalimutan ko yung basahan. tamang sa hulihan, puta pag uwi, talo sa bilangan. Kasi alam lang namin dati to, Lakeshore, Tukmon. Itong dalawa. Yung ang Eco Park, gusto rin namin puntahan eh. Sabi ko, minsan papasya lang ko. Oh, grabe ka kalagay lang oh. Wala nang masabi. Talaga. Ayan na naman. Uy, maganda Wala, size na naman siya. Ay, marami makikinabang to dani, no? Oh, marami kay kaya. Mamahaling na pala Sus! natin bahay mo yan. Mahal na mahal tayo ng kapitbahay niya. Baka bigyan ka pa ng ano palagi. Ako, bubuyuhin ka pa nung bumalik ka uli. Anak, kuha mo nga yan si kuya mo ng bulate. Ganda ng lalagyan ko. Sakto-sakto. Bantok na rin ako dun eh. Pagka may naglilinis, nakakita ng bulate, takbo sa bahay. Ibinda. Kaitan, dali may bulate, ang dami. O yun naman oh. Grabe. Grabe, kagatan dito na ako ni Katsoy na ito. Ganda sa tao-tao kasi mabilis Kaya pala maka... binabalik-balikan mo tong lugar na to. Charlie, ano, magtatrabaho ka bukas, hindi? May kontrata na kaagad bukas. Charlie, Wala na masasakyan yan, yung mga kalayo yan. Jojo, parang gustong bumalik din bukas eh. Jo, Bakit? Mga kaibigan ko dyan sa Guadalupe, puro generic. Paet. Yung ilunggo. Ginirik pa tayo. pero kami dati, nangungo kami pamahay doon sa Miblis eh, sa ano, Ayaw. sa labas ng Miaso. Wala na kasi dyan si iba na yung tama ni... Yung sino ba yun? Yung pina-orderan namin ng ano dyan? Ng bulati. Oh. Ano ka? Kahit yung sa Kuano, sa Ay, kanal. naku, wala na. Wala nang edit mga kayo. Diretso ang video na. Kung may basahan sana, maganda paghawak mo sa isda. Oo nga. Dalawang tusok na ako. Naiiwan ko yung basahan ko. Ito kuya oh. Upload Hindi. ka dito kuya. Hindi, okay lang. Hindi na, sige, ano mo yan? Ano yan? Ano yun yung tapos? Hindi, meron dito, Katsoy, ilagay mo dyan, meron pa kami. Pagka naubos na lang. Mayroon yan eh. Pagpipilian ba? Hindi, Dinadakot ko lang ano doon eh. ito marami pa ito. Yung umot. May kasama na siyang bulate. Uy, ganda na naman. Oh, kabilaan oh. Ito pa oh.
Dito nga ako sa ano. Wala, kung doon tayo sa Bukanang. Dahil sa mababa mga toy kasi. Para abot lahat. Uy, dumiko na tong video natin. Pasensya yun mga toy. Yan si Manoy pala na. Noy, yun. At mag-enjoy kayo ng gamit yung isa ko. Oragon! Si Charlie ang malapit doon. Pulang Maurag ka talaga. Si mga Bicol pala ibar. Ano sa ko pinwit? Inuwi ko na doon. Sa Bicol? Mm. Dinayo. Dinayo na ng mga kasama nating anglers dito sa may isang leksyon. Oh. Ayan, si Nunoy. Yan. Kuya Jojo. Grabe. Oh. Ang dami. Harvest talaga dito mga tay. Grabe. Harvest malala hanggang sa dulo. Oh. Huli, huli. Ah, nakahuli na. Bumiwas na. Ano kaya yan mga toy? Ayaw lumutang. Baka ano yan dyan ha, sa gilid na yun, iba ya. Pating. Ay grabe, ang laking kanduli oh. Grabe. Ang laki, 1 kilo. Mangilo. Ito yung huli namin mga toy dito. Yan, kinuha ito. Uy, ang dami rin. Ito yung akin, mamaw. May mamaw ako nadali. Ayan. Grabe. Nawala yung iba dyan mga toy. Grabe. Butas pala yung nalagyan ko eh. Grabe yung mga hulihan dito. Ito kaya. Uy. Uy, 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 uy. Wow. Ala ka, grabe. Ang dami ng... Ang dami na pala. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Ang ganda talaga ng tubig dyan. Ayan na, tara na. Diyos ko. Machay. Time out muna kami. Grabe ang lalakas na nga. Tumutulo-tulo na. Yun, maraming salamat sa mga kasama dito. Si Nonoy. Yun, si Kuya. Yung mga master dito. Tara, tara, tara. Ay, ang laki. Tara na. Diyos ko, ulan na. Thank you, Lord. Sabi po nung umatay, Diyos ko, dalawa lang na sulit. Thank you.